Dies ire, dies illa, solvet seclum infamilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, gusto ko lang sabihin na meron akong binurang comment doon sa nakaraan kong kwento. Na-comment niya kasi yung buong pangalan ng tinutukoy ni Ate Rose na pamilya na nakatira sa Leon. Hanggang ngayon kasi buhay pa yung mga yon. Para sa kaligtasan ni Ate Rose, inalis ko. Sana next time, kapag hindi ako nagda-drop name at alam ninyo yung kwento, sana naman huwag nyo nang i-comment yung totoong pangalan. Respeto naman. Yun lang. Simulan na natin ito. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ko mismo ito na nais ko lang ibahagi sa inyo. Taong 1996, Pilar Street, San Juan, Green Hills. Itong mga panahong ito, nasa edad 6 ako pero magpipitong taong gulang na. Bandang September kasi ito. Tuwing Biyernes ng hapon pagtapos ng klase namin, pumupunta kami ng kapatid kong si Ella sa San Juan para magpalipas ng weekend. Sinusundo kami ng lola ko nun. Gustong gusto kasi ng lolo ko na nandun kami para merong maiingay. Isang hapon ng Biyernes, nilalaro ko yung mga aso namin doon. Tinawag ako ng lolo ko at meron daw siyang sasabihin sa akin. Nung nag-uusap kami, ang sabi niya sa akin, wag na wag akong iikot doon sa likod ng bahay ng ninang ko. Kasi meron siyang nakitang 2 duwende na nagsusuntukan malapit sa taniman niya ng sili. Sumagot ako ng oo kasi akala ko nagbibiro lang eh. Teka muna, baka malito kayo eh. Balikan ninyo yung kwento kong gabay. Doon ay ipaliwanag ko yung itsura ng bahay noon ng ninang ko. Balik tayo sa kwento. Nung narinig ko yon, ang sabi ko sa sarili ko, hihintayin ko munang dumilim, tapos iikutin ko yung likod ng bahay. Tandang-tanda ko pa ito. Mga bandang 8:00 ng gabi yon. Yung lola ko nagliligpit na ng kinainan namin. Yung lolo ko naman, niluluto yung mga tira-tira naming pagkain para ipakain sa mga aso namin. Habang may ginagawa sila, tumakas ako. Meron akong suot-suot na kwintas nito eh. 2 dignum. Bale, 1 kwintas yun. Pero yung pendant, 2 dignum. Tapos yung dignum na yun, merong nakaukit na mukha ng santo. Hindi ko na lang matandaan kung Santo Niño ba o Nazareno. Alam ko meron pa sa Quiapo niyan eh. Subukan yung hanapin. Nung naglalakad ako sa gilid ng bahay ng ninang ko, sobrang dilim. Palagi kasing walang tao yung bahay na yon. Tapos ang laki-laki pa. Napapalibutan pa yon ng mga taniman ng kangkong, puno ng kamyas, malunggay, sili, basta maraming iba't ibang klase. Pero meron kang pwedeng lakaran doon. Ginawa yon ng lolo ko. Habang naglalakad ako sa madilim na daanan na yon, inilagay ko yung 1 pendant ng dignum sa likod ko bilang proteksyon sa akin kung sakali mang merong aatake sa likod ko. Dahan-dahan akong naglalakad hanggang sa marating ko yung puno ng sili na sinasabi ng lolo ko. Wala akong maaninag doon dahil ang nagbibigay liwanag lang sa akin ng mga oras na yon ay yung liwanag na nagmumula sa buwan. Sinipat-sipat ko yung puno ng sili para makita yung sinasabi ng lolo ko. Pero wala talaga akong makita eh. Nung wala naman ako napala, nagdesisyon akong bumalik na lang. Pero pagtingin ko doon sa sliding door ng bahay ng ninang ko, meron ako nakitang nakaharap sa akin na nakasuot ng belong itim. Akala ko nung una tuwalya lang, kaya hindi ako natakot. Pero nung dahan-dahan ako naglalakad sa harap nito, dahan-dahan din itong tumitingin sa akin. Ramdam na ramdam ko yung sobrang bigat ng presensya niya. Hilong-hilo ko nung mga oras na yon. Napapaatras ako sa nakikita ko.
hanggang sa merong tumuka sa paa ko. Paglingon ko dito, yun pala yung alagang panabong na manok ng lolo ko. Pagbalik ko ng tingin doon sa nakabelo, wala na ito. Sa sobrang takot ko, tumakbo ko pabalik sa bahay namin at kinuwento ko yun sa lola ko. Ang sabi sa akin ng lola ko, wag na wag akong iikot doon kapag gabi na. Tsaka, sinabihan na ako ng lolo ko, hindi pa ako nakinig. Kaya ang ending, nagulpi ako ng lolo ko. Ayon pa sa lola ko noon, tuwing naglilinis siya ng bahay ng ninang ko, kahit tanghaling tapat, nakikita niya din yung sinasabi ko. Paminsan-minsan pa, ginagaya nito kung ano yung ginagawa niya. Sa sobrang tapang ng lola ko, hindi niya ito pinapansin. Ika pa niya, multo lang yun. Hindi siya gagalawin. Puro aswang na ang nakaengkwentro niya. Kaya, baliwala na talaga sa kanya yon. Ikalawang karanasan, taong 1997, Dalisay Street, Bacood, Santa Mesa, Manila. Itong mga panahong ito, gabi-gabi naming hinihintay makauwi ng bahay ang tatay ko. Kasi marami siyang kliyenteng iniikutan nito eh. Kasabay ng negosyo niya, tinutulungan niya yung tita ko na magsimula na din ng negosyo. Kapag hinihintay naming makauwi ang tatay ko, lahat kami nasa labas. Ako, nanay ko, si Ella, tapos iilan sa mga trabahador namin. Kadalasan nasa labas kami nakatambay noon. Doon kami nagkukulitan. Isang gabi, habang naglalaro kami ng kapatid kong si Ella ng habulan, naisip kong bakit hindi naman tagu-taguan ang laruin namin. Total, dalawa lang naman kaming naglalaro. Palitan na lang kung sino ang taya. Saktong-sakto namang madilim yung buong garahe ng tinitirahan namin. Na-explain ko na sa isa sa mga kwento ko yung itsura ng bahay namin sa Bacood. Hindi ko na nga lang maalala kung ano yung title. Nung una, ang sabi ko kay Ella siya yung taya. Doon siya maghintay sa tabi ng nanay ko tapos sisigaw ako ng game. Sumang-ayon naman siya at nagsimula kaming maglaro. Nung naghahanap ako ng matataguan sa garahe, saktong-sakto namang nakasampay ang lahat ng mga kumot namin. Uso kasi noon yung mga sampayan na alambre, di ba? Yung pahaba lang. Naisipan kong magtago sa likod ng kumot para masisilip-silip ko din siya. Sumigaw na ako ng game. Habang naghahanap si Ella, naririnig ko na tumatawa siya. Maya-maya pa, nawala yung pagtawa niya. Kaya ang ginawa ko, sumilip ako doon sa dulo ng kumot. Pagsilip ko doon, nakita kong papasok siya ulit. Kaya nagtago ako. Tapos nawala na naman yung pagtawa. Ang naisip ko nun, inaabangan niya lang ako. Hindi ako gumagalaw sa likod ng kumot pero pinipigilan ko yung tawa ko. Hanggang sa maya-maya pa, nakarinig ako ng matinis na pagtawa. Akala ko makikita niya na ako kasi sobrang lapit ng tawa. Nandoon sa kabilang dulo ng kumot. Pakiramdam ko nakatingin siya sa akin kasabay ng pagtawa niya. Nagulat na lang ako nung narinig kong sumigaw siya ng mama, mama, balot. Nanlaki yung mga mata ko at nagtataka ako kung sino yung tumatawa sa kabilang dulo ng kumot. Tumingin ako sa dulo. Nakakita ako ng dalawang ilaw na kulay dilaw na napakabilis lang. Umusog ako dahan-dahan sa parting yon ng kumot. Pagsilip ko sa garahe, meron akong nakitang maliit na nilalang na nakaupo sa pinagpatong-patong na monoblock. Ngumingisi-ngisi ito habang nagpapaduyan-duyan yung mga paa. Animoy tumatawa siya habang nakatitig sa akin. Hindi ko nakita ang itsura nito dahil sa sobrang dilim. Pero yung tawa niya, parang ganito yung tunog. Dala ng pagkagulat ko, tumakbo ko sa labas kasabay ng malalakas na pagsigaw. At nung nakarating ako sa nanay ko, hinihingal-hingal ako at sinabi ko sa kanyang meron ako nakitang maliit na nilalang
na nagpapaduyan-duyan doon ng paa. Tinawanan lang ako ng nanay ko at hindi ako pinansin. Maging yung mga trabahador namin, pinagtawanan ako. Nung nag-uusap na kami sa labas, mga bandang 1:00 na yon ng madaling araw. Saktong-saktong bilog na bilog yung buwanan. Habang nagkukulitan kami, merong isa sa mga trabahador namin ang tumuro sa itaas. At ang sabi niya, "Uy, tingnan nyo! Merong wakwak oh!" Pagtingin naming lahat, meron ngang lumilipad. Ako sa sarili ko, ang naaalala ko na lang, sobrang payat nung lumilipad na yon. Tapos yung buong katawan na nakita ko, kulay brown lang. Hindi ko na maalala kung kalbo ba yun o merong buhok. Bata pa kasi ako nun eh. Pero yun yung naaalala ko. Sobrang payat, brown ang kulay ng balat, at mabagal lumipad. Hindi ako 100% sigurado kung manananggal ba yun o uri lang ng ibon. Pero sobrang laki eh. Yung mga trabahador namin sigaw ng sigaw tapos tinuturo-turo yung lumilipad. Hanggang sa pumasok yung isa sa mga trabahador namin at kumuha ng itak. Mga galing kasi ng Iloilo yung mga yon. Kaya meron silang alam pagdating sa mga ganyang nilalang. Saktong-sakto pang buntis si Ate Mayang noon. Pero hindi sila natatakot nun eh. Nagtatawanan pa nga. Parang inaasar-asar nila yung nakikita nila. Tapos sinisigawan nila na hindi daw makakalapit. Tumagal lang na 15 segundo yung paglipad nun. Tapos nawala na. Matapos yun, pumasok na din kami sa bahay. At doon na namin hinintay yung tatay ko. Hindi na ako magbibigay ng opinyon dito kasi sariling kwento ko naman ito eh. Pero kayo, pwede kayo magbigay ng opinyon. Okay, 2 karanasan lang yung kinuwento ko. Pero sobrang dami ko pang karanasan na hindi ko pa naikukwento. Lalo na nung mga panahong lumipat na kami sa Parañaque. Pero meron na akong nakwentong isa. Yung kwento kong ampon. Yun talaga halos mabaliw ako doon. Kasi yung bahay na yon, sobrang haunted talaga. Kahit wala kang third eye, makakakita ka doon. Hanggang ngayon, walang nakatira doon. Alam ko hindi to gaanong nakakatakot. Pero ito talaga yung experience ko eh. Sabi ko naman sa inyo, hindi tayo magkukwento dito ng mga tipong may super duper powers tayo. Purong totoong karanasan lang. Walang halong kalokohan. Antayin nyo na lang yung iba ko pang kwento. Sobrang dami pa. Yung ibang na-meet ko sa MOA noon, alam na halos yung iba. Pero syempre, gusto ko pantay-pantay kayong lahat. Kaya ibabahagi ko pa yung iba kong kwento sa mga susunod pa. Tsaka, hindi bukas ang third eye ko Sadyang malakas lang yung naturaleza ko. Ito yung mga tinatawag na bigla ang pagpapakita. Nangyayari talaga yan kahit hindi mo inaasahan. Lalo pa kung mulat kayo sa ganitong kaalaman. So, paano? Walang namatay. Yung nabubuwisit sa tawa ko, pwede nyo nang iskipan to. Pero para doon sa mga matitibay ang loob at solid makapinuno, alam nyo na.